Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Ara's Secret File. Si Ara na tinalakuran ng kanyang pamilya, ipinaglaban ang kanyang taong minamahal sa kanyang pamilya. But in the end, iniwan lang din siya, sinaktan lang din siya ng taong ipinaglaban niya sa kanyang pamilya. Pero buti na lang sa ngayon, masaya naman na siya sa buhay niya, may asawa na siya. Oo, yung tinutukoy po natin na ipinaglaban niya sa kanyang pamilya ay katulad niyang babae. So, hindi agree ang pamilya niya na meron siyang karelasyong kapwa niya, babae. And now, parang okay naman ang kanilang relasyon ng kanyang asawa. So, oo, pwede na silang makabuo. So, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Michael. Sender, hayaan mo na yang si Luis. Pero may point naman kasi siya na ipinaglaban mo nga siya. Pero ano naman yung ayaw siya ng pamilya mo. Kaya ang tanong, kinumusta mo yung pamilya mo nung iniwan ka niya? Kaya lang iniwan mo rin sila eh. Wala ka bang pagsisisi na nagawa mo sa pag-iiwan mo sa sarili mong pamilya? Pamilya mo na yon. Iniwan mo pa para dun sa taong yun na hindi naman naging worth it. So, nakahingi ka na rin ba ng tawad sa iyong pamilya? Anyway, sana oo. At sana mapag-isipan mo kung hindi pa. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat from Michael. Eto naman ang sabi ng ating kabisya na si Jason. Tama naman na kung magmamahal ka ng iba, dapat mahalin mo rin ang sarili mo. Kung meron ka niyan, magmamahal sa'yo ang isang tao ng buong buo. Forward ka na lang talaga sa buhay na meron ka ngayon, lalo na't may asawa ka na. Move on ka na sa mga dumaan lang sa buhay mo. Siguro paraan na yun para tumatag ka sa buhay. Yun lamang po, nagutom ako sa tortang talong. Isa yun sa mga favorite kong ulam. Alam mo, ako rin. Favorite ko yung tortang talong, lalo na yung kakagaling pa doon sa mainit-init na mantika. Kasi hindi ko na masyadong gusto yung tortang talong na medyo napaglipasan na. Gusto ko yung crispy na tortang talong, tapos yung sausawan, yung medyo manamis-namis, tapos maanghang na ketchup. Ay, ang sarap ng ganong klaseng tortang talong, tapos lagyan mo pa ng itlog na maalat sa gilid na may kasamang bagoong, tapos may kasamang kamatis, OMG. Okay, sabay-sabay tayo magutom ngayong gabing ito. O, mag-midnight snack ka. Hindi nila midnight snack. Hindi po sinasabing magdagdag ka pa ng meal ngayong gabi, lalo na patulog ka na mamaya. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Gilbert. Para kay Ara, focus na lang sa kasalukuyan. Natural lang na magkamali. Hingi ka na lang ng tawad sa pamilya mo. Pa-shoutout po sa Team Bulacan Overdrive. Hello po sa mga nakatutok na manggagapang, hindi lang sa kama kundi sa kalsada. Grab drivers, mabuhay kayong lahat. Ito naman po ang sabi ng ating kabisya na si Tambay Love. Hi DJ Rocky, magandang gabi sa'yo. Para sa sender, kwento mo na lang yan para maibahagi sa iba para meron silang matutunan. Ngayon may legit na asawa ka na, may talong pa. Ang sarap, 'di ba? Okay na yan, nasa tamang tao ka. Move forward. Kahit pamilya mo, hindi rin tanggap ang ganong karelasyon mo. Mabuti't sinunod mo ang mga magulang mo. Tahong sa tahong, hindi bagay yon. Tahong sa talong, goods yan. Masarap yan. Ba't adan?
yun ang masaya. Yun lamang po, ma'am. Happy Wednesday. Ingat pa uwi from Tambay Love and pabati po sa team namin, Tres Media. Ken, piso net na nalo sa laro kanina. Oy, MVP! Congratulations! MVP Most Vavaero Palavan. Charot with harot. Hello po kay Boss Louie Valderrama at ang sabi niya rito, iniwan siya ng first boyfriend niya na si Angelo. Masakit yon. Tapos si Brian naman, iniwan din siya. Hay. Tapos si Luis, iniwan din siya. Siguro, sadyang may mga tao lang na papasok sa buhay mo hindi para manatili, kundi para turuan ka ng isang leksyon. Kung hindi mo pa ito natutunan sa umpisa, mangyayari uli ito sa'yo. At kung hindi mo pa ulit natutunan, uulit itong mangyari sa'yo. At ngayong nakapangasawa ka na, ibig sabihin natutuhan mo na ang leksyon na dapat mong matutuhan mula pa lang kay Brian, ang first love mo. Yun lamang po. Pagbati mula kay Boss Louie Valderrama mula sa Bulacan. Hi din po kay Jaime Castro. Nakikinig daw ang mga welders ng Czech Republic. Tama ba? Czech o Czech? Di ko alam kung paano ko ipopronounce yan eh. Czech. Czech. Czech? Palibasa, hindi ko pa kasi napupuntahan. Si Kuya Kadoy na nakikinig ngayong gabi sa Love Radio app. Uy, maraming salamat sa mga nakatutok sa amin at nakikinig through our Love Radio app. Pwede naman kayong tumutok din sa TikTok, sa Facebook. Pero syempre, mas maganda kung nakatutok ka sa Radyo 90.7 Love Radio. But anyway, maraming salamat sa iyo, Sender Aras, sa pagbabahagi ng iyong secret file. Pinili mong ipaglaban ang pagmamahal mo kay Luis kahit hindi yun tanggap ng pamilya mo. Ang mahalaga dyan, malalim naman yung pagtingin mo dun sa ginawa mong desisyon na yun. Masyadong matapang yung ginawa mong move na yun. Masyadong matapang at mapusok at punong-puno ng pagmamahal ang desisyon mong yun. And sometimes our decision in life may bring us sadness and conflicts dun sa mga taong hindi sang-ayon sa desisyon natin. Pero alam mo yun, there are times na ang pagmamahal sa isang tao ang nagpapalakas at nagbibigay ng kasiyahan sa atin na hindi kayang ibigay ng kahit sino na nakapaligid sa atin. Pero syempre, hindi naman ibig sabihin nun laging tama ang paglaban sa pamilya. O kapag mahal mo, ipaglaban mo. Ang pagiging tapat sa sarili at ang mga pangarap mo, napakahalaga niyan. Pero mahalaga rin kung paano mo mapapahalagahan ang relationship mo sa pamilya mo. At kung paano makakasama yung mga taong pinipili mo dun sa mga taong nagmamahal din naman sa'yo. Because at the end of the day, ang pamilya mo, mahal ka naman nun eh. Kaya lang sila may mga comment o tinatanong ka kung sure ka na ba, ay dahil pwedeng nakikita nila na hindi ka nagiging best version of yourself kasama nitong taong to. Or pwede rin namang may issue sila about gender. Or baka hindi lang talaga malalim yung pagtanggap nila dun sa tao. Pero alam mo yung kabisyo, siguro nadadama din talaga nila kung yung taong ipinaglalaban mo ay makabubuti para sa'yo. Kasi yung taong yung pinili mo, ilang taon mo lang nakasama, ilang buwan mo lang nakasama. Pero itong mga pamilya mo,
Simula pagkapanganak sa'yo ng nanay mo, kasama mo na, di ba? Kung ilang taon ka na, ganun din katagal. Yung existence nitong mga taong to sa buhay mo, ganun kanila nasubaybayan. At wala silang hangad para sa'yo kundi mapabuti ka at mapunta ka sa tamang tao. So I guess, in terms of mga pamilyang nangingialam sa desisyon ng isang anak o kapamilya, wala naman sigurong masama na magbigay ng opinyon o mag-suggest o magbigay ng gabay, lalo na kung nasa hustong gulang naman na yung bata o nasa hustong gulang na yung isang tao na kapamilya. Pero, walang karapatan ang pamilya mo na magdikta ng dapat mong piliin sa buhay. Kung sino ang dapat mong mahalin at kung ano dapat ang sexual or gender preference mo. Yun eh. Pwede silang maging gabay, pero hindi na nila dapat idikta sa iyo kung sino ang dapat mong mahalin, ano ang gender preference mo or sexual orientation mo, and kung sino yung dapat mo ipaglaban sa buhay. So yun. And buti na lang, nakatagpo ka na talaga ng taong magmamahal sa iyo. Hindi ka iniwan, pinili mo, kusa na lang tumubok ang puso mo. And I hope masaya ka na. And si Luis, ayun, may ovarian cyst. Kasama pa rin nung ex niya. May ovarian cyst man siya, at least masaya siya. And dapat inormalize talaga natin na kung hindi na masaya yung isang tao sa'yo or sa piling mo, normalize natin yung kung hindi na siya masaya sa'yo, palayain mo, hatid mo pa, ganun. Nagpapaalam na nga eh. Pipigilan mo pa ba? Pag nagpaalam, ihatid mo kahit sa terminal man lang. O kung hindi man, pag nagpaalam, magbigay ka ng goodbye message, diba? O kaya, mag-last hug kayo, last kiss, ganyan, last ano. O, para naman may remembrance, diba? Yung mga valuables, katulad na lamang ng mga naibigay sa'yo ng mga mamahalin. O wag mo nang ibalik, diba? Sayang naman, sangla mo na lang. O, benta mo na lang. Inormalize natin na kapag hindi na masaya yung tao sa piling natin, ipalayain na natin. Masasaktan ka lang kung ipipilit mo yung isang tao na mahalin ka pabalik. Love isn't demanded. It is freely given. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. For top secrets, kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Ara's Secret 5.